checkpoint. Ayun. So hindi rin tayo magtatagal dito mga ka-idol. Daming tao dito. Yan o, shout out, shout out, shout out. Wala yung pakwan. Notice natin yung pakwan dito.
A few moments later. Tapos na tayo dito sa Tundol, mga ka-idol. Oh, Picture. Diyan sa cellphone mo na. yan si ma'am. Oh. Hello. Marami pang parating dito, ma'am. Marami pa sir. Oo. Ilan pa lang kayo sir? Ito nga guys, paalis na tayo ng Tundol. Going Bulinaw na tayo. Tayo sa gilid. Gilid lang. Mission dito ata. A few moments later. traffic. Wala pa ata. Kaya na wala pa ata. Hindi. Dito sir, saglit. Ano ka sir? Galing ha? Nice. Kakain na tayo dito. Oh. Kala ko dun pa sa dulo. Last po po sa ano sir, sa lighthouse. Saan pa yun? Dito sa muna po kayo ng lighthouse, balik na lang po kayo. Lighthouse muna. Diretso muna tayo dito. Lighthouse po muna, balik na lang po kayo. Sige, sige. Tara na. Una ka. Pwede kang mabalot. Alright. Tapos na siya. Kita.
Bong. Yun o. Sando. Dito yung mga pasalubong guys. Lagyan natin ng ayun, madam o. Settings. Watermark. Ayun din. So dito yung lighthouse guys, dito sa May Alaminos. Ang mga kaidol. Lighthouse. Kasi dito tayo sa light. A few moments later. So yun nga guys, tapos na tayo ng Port Oaks sa may lighthouse. Nabalik tayo dun sa may Golden Resort para mag-renta muna tayo. Mas maigi na. So mga kaidol, nandito tayo ngayon sa may Golden Sand Resort. Dito yung mga marshals natin. Shoutout sa mga marshals. Information. Sinamada mo. Bakit ang breakfast? 1 hour later.
Galing ha? Yeah, boy. Diretso. Diretso. Malayo na.
motor dito mga ka-idol. Garage IM. Dito ba? Uy! Pabigat! A few moments later. Na tayo mga ka-idol. Dito sa may IM. Tamang joyride na tayo dito mga ka-idol. Patay oras na tayo dito.
rin sana mami. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともっと Uy, uy, sana all! Wala. Malakas! Natumba nga ako kanina. Ha? Natumba ako. Oo, kaya nga, nakita natin. Wala man lang nagpipicture. Wala nga.
Bawas kami. Lakas sir ha, lakas. Basta kayo. Napahit nyo kayo. Rain or shine na. Pangalan sir? Julius. Julius Okay. Lazaro. Tama? Julius Lazaro sir. Lazaro. Es ba? Yung Julius nyo? Lizaro, Lazaro. Lazaro. Ay, Lazaro. Okay sir. Okay na. Okay na. Dati tayo papasok. Sana all may tumba. Natulak pa prino ko dito. Naprino ko. City to eh. Mamaw, M-A-M, sabi na, Mamaw, M-A-M-A-W. Oo, hi, Sarah, So, ito guys, nakuha na natin yung certification natin. Ma'am Jenny Laurente. Sticker natin sa ating shop 2. So hanggang dito naman ang ating vlog mga kailan. Like-check tayo lagi ang Pangalan ni Ma'am.